po tayong 2 cups of bread flour plus 1 1/3 cup of all-purpose flour, sifted. Tayo ng 1 pack of yeast. Din po tayo ng 1/3 cup of milk or fresh milk. Pwede po kayong gumamit ng evaporated milk. 3 egg yolks. Mga medium size of egg po ito. 1/4 cup of powdered milk. 1/4 cup of white granulated sugar. 1/3 cup of melted butter or 4 tablespoons of melted butter. Gagamit din po tayo ng 1/3 cup of water. Gagamit din po tayo ng mga 1/2 teaspoon of salt. Step po natin is pinaghalo po natin yung tubig at saka yung milk. 1/3 cup of water and 1/3 cup of milk. Pagkatapos ay iwa-warm lang po natin ito. Huwag pong mainit na mainit para ma-activate po yung ating yeast. We will add our 1 pack of yeast. About 1 tablespoon of yeast po ito. And then, ihahalo po natin yung ating 1/4 cup of granulated sugar. Pwede pa kayo magdagdag. Nasa sa inyo po yun. So, imimix lang po natin yung sugar dito sa ating mixture at itong ating yeast. We will leave this for about 5 to 10 minutes para lang ma-activate siya. Tapos, mag-a-add po tayo ng mga 1/2 teaspoon of salt dito sa ating flour. Ito po yung bread flour at saka all-purpose flour na mixed. Dagdag na rin po natin yung ating powdered milk. And dito po sa ating bowl, nilagayan natin yung ating 3 eggs. Lagay na po natin yung ating inactivate na yeast. Ito na po yung itsura niya. Ayan na po siya. Lalagay lang po natin dito sa pinaka-center. Tapos, lagay na rin po natin itong ating eggs. Saka po natin siya haluin. Lagay po natin yung ating butter. Saka po natin siya haluin ng mabuti. Lalagay din po tayo ng mga 1 teaspoon of vanilla extract. Tayo ng konting harina for dusting. Ito po sa ating working surface. Then cover and set aside for about 1 to 2 hours. Double na yung ating dough, pwede na natin siyang i-divide into small pieces. Kakat lang natin siya into 3. Tapos mga 50 grams each yung ating gagawin. Bibilugin lang natin ito isa-isa.
yung mga inihanda nating Ilagay ko po sa description yung mga ginamit nating sangkap para sa ating filling. Meron tayong cheese dito. Ito yung ating pinaghalo-halong sangkap. Meron din po tayong strudel. And then, maglalagay din tayo ng ube jam. Process lang po. Ganun po ulit yung ating gagawin. Mga nagawa natin, guys. Leave lang natin ito for about 10 to 20 minutes para lang umalasa siya. And then, sakanin natin siya ibibig. Gawin na natin after 20 to 30 minutes, saka natin siya ibabrush ng butter sa ibabaw. Igin lamang natin itong ating mga bread or tinapay. Ito na po siya. Super lambot nitong ating tinapay. Ito yun ang isa pa para makita yung sa loob.